upat kabuk akong gi-order, upat kabuk sulod. Oh. Mayong gabi sa inyong mga kabingka, and for today's video mag food taste and food review tapod na isa ka pagkaon mga kabingka kay nakoy nakitaan sa online serye mga kabingka gikan sa pastila. Okay, kilawan na to ng ilang produkto mga kabingka. So look at that, no? Nindot kayo ang ilang produkto mga kabingka minom sa dita kape. So bago na yung mga kabingka, di na tadahan magpatumpik-tumpik. Intro, pasok. Mga kabingka, 2,000 years later. Okay, karon mga kabingka, so nanata karon Reo, look at that. So nice kayo ang ilang box, no? The box is the box. So look at that, wala na ipatumpik-tumpik ni. Let's do it. So ang sudlanan is, to grade is 10/10. No? Yan sa pastila. So mura gikag na sa gi-order mo sa kanang sa online. Syempre, ibutan ako ang ilang Facebook ani mga kabingka. Upat kabuk akong gi-order, upat sulod-sulod. Ito. So tilawan na to mga kabingka. Good na po siya mo nanas is ang kuan po niya ang tawagan na iyang sulod is yung nanin forma mura yung pang klase na klase yun, no? Pang class 10/10. So dire na ta magsukat sa iyang kuan unod mga kabingka sa sulod sa box. Let's do this. Nasa ube, bas nasa ikanang murag lagugto, nasa murag siya cheese. So order na ko is 200. Ang kaning is isa ka box ani upat ka bukso 220. Dami kayo sa mga kaming kay furnace. Yeah. Kuan kayo siya humok tapos humot, diba? Humot. Dato isa pa namian eh. Pwede siya ka ng kuan pang pasalubong, diba? Kung sa mga okasyon pwede kayo ni gana ubi karon sukulit na pod. Usay ka na ikatulo sa na po na yung flavor ani. Makapuno. Kani in the last. Iya ma. So wala ko masabi kundi lamig kay goods na goods kayo, no? Hindi good sa pang regalo ba? Bagay ano, perfect kaysa kuan
kanang init na ay bugno nga panahon mga kabingka sumaan ay karon. No? Được không? So, pwede ginahulat mga kabingka, lami kayo, hindi makamahayan, diba? Sa 220 mo magatilaw na kayo nga ni kalamian, no? Nga produkto mga kabingka. So, Tagano to grade is 100.1% mga kabingka kay lami yung kay fairness, no? Goods na goods kayo ang gikan sa pastila, no? Pastila. Goods na goods, panalo kayo. Perfect na perfect inyong pag-bake mga kabingka. Ito po si DJ Mars in the place to be you. At ang akong susunod na kabanata and food taste and food review. See you in next my vlog mga kabingka. Babush ka baby. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.